Today, I'm going to bring you to my world of music na naman. So, ngayong araw na to, gagawa tayo ng Skyline Diffuser. So, it's gonna be my first time to make that one. So, yun. Sumahan niyo ako. Dito pa rin sa Mapeh, Titser, ako. Yeah. Hello, my name is Arnold Nunez and I'm a Mapeh teacher. Hello, my name is Arnold Nunez and I'm a Mapeh teacher, just like you are. Alright, basically ito yung magiging materials. Isang napakalumang tawag ito, saw, right? At isang glue, wood glue. Tapos ito yung mga materials na matagal ko nang I've been keeping this one. Yan. Ito yung mga materials. Yan. So magagamit na siya ngayon. And of course, this plywood right here. Tagal ko na rin not the dump, but the plywood. Yan. Not the barbell. So, alright. So, yun. Simulan natin. Oh yeah. Yes, so far, yan pa lang ang aking natatapos. Medyo malaki pa ang pupunuin. Malapad pa. So, ito na yung Skyline Diffuser ko. It's not scientifically made, but siguro my whole purpose is design doon sa studio ko. So ito na. Medyo maliit lang, mga 2x3. 2x3 feet. So okay na to. So ang gagawin ito, next to this is I will paint this one. After painting, a couple of days, ilalagay ko na dun sa studio. So yun. That's it for today. Ang inyong lingkod, Arnold Moniz, dito pa rin po sa Mapeh Teacher ako. Don't forget to subscribe. At thank you dun sa mga nag-subscribe na. At saka you press that notification bell para naman ma-update kayo sa mga ginagawa ng isang Mapeh Teacher. So this is a diffuser. Skyline Diffuser. Made of wood. And thank you sa yung mga tumulong sa akin dito to magdala ng mga blocks. Wood blocks. Yeah! Peace out. Keep safe.